Ayan na, oh. Malikod lang, ayan na. Oh, sa may bandang kanan, may tumitira na. Ayun na, sa kanan. Sinundan kagad ni Casey Ubaldo. Ayan na, sa bandang likuran, nagbabalata na. So, nauulan tong si Dala. Si Bella, mangitolo. Ito, buwaba na, naabutan kaya ito ng guluro ko. Last 400 meters to the finish line. Last 400 meters to the finish line. Ayan, sabi ko na, nagkakamalala. Ayan, si Kate Jasmine Durato. Si Pinoya, mangitolo. Umakantong si Pinoya. Palikuran, nagbabalata sa likod. Ayan na. Let's ito si Laika Kobe. Idol, ayo. Ito ba? Ayan. Kasi Idol Mark TV. Sayang na double flat ang kami. Sponsor natin ha. Double flat Oh, ayan, shout out po kayo. Oh, kasi natin makita si Sir Mark TV. Ayun. Ayun oh. Okay. Yes. Walang sasabay. Okay. Ito na kay Sir Mark TV. Ayun oh. Ayun. Si Header. Kailangan maganda tugiban dito. Ah. Ba't hindi pinasali? Diyos ko po, kain to. Sayang ha. Ayun. Oh, ayan. Oh, ayan. Iba na naman. Iba. Oh, iba na naman. Oh, iba. Oh, iba na naman yung ano ha. Yeah. Sino kaya mananalo dito? Nueva Ecija, Pangasinan o Metro Manila? Naku po, mukhang tapos na ang pasyonan. Baka mapapakanta ako dito ha. Uy, may humabol pa isa. So, dalawa lang di ko kilala rito ha. Yung nakatrangkista, alias sino yun? Yung nakapink ng trangk. Ha? Dennis. Dennis? Dennis Makanpo. Ay, ito, nakaitig. Okay. So, magandang labanan to. Madami-dami, dumadami na ulit itong mga Amazonong siklista dito sa Silex. Andito yung mga, oy. Oh, kanina pansin kayo ng pansin sa akin. Ngayon, hindi yun ako pinapansin. Guys, look. Ito, si Althea. Yan, si Althea. From Metro Manila, ha. Saka si Enstro, ganun dito. So, ngayon, team by team to. So, mananalo kaya itong mga tiga Pangasinan, tiga Nueva Ecija o tiga Metro Manila. Ayun, gusto po. Tapos na ang maritisan. Huwag na kayong magmarites. Wala na kayong mga marites. Diyan daw yung mga sumunod. Diyan daw kayo. Ayan na, umangat na. Umangat na si Raven Valdez. Naku po, mga ito to. Sumusunod tong si Maria Maybiol at saka si Casey Ubaldo. Ayun na si Ed Strong, saka tong si Laika Kobe. Nagkabalatan na kagad ha. Ito si Althea. Wah, magaling na pala tong si Althea dahil sumemplang to sa Turo Clown yun. So magandang balatan to. Asahan ninyo mga idolo. Ito naman si Ashley, saka tong si Jasmine Gay. Ito sa likod si Catherine, si Missy, si Aliyah, si Christine, si Jeromel, at saka tong si Wene Pogi, si Cap Cap. So magandang balatan to ha. Magandang balatan. So masusubok natin yung galing ng mga Nueva Ecija. Ang pagbabalik ni Christine Lorica. Yun no. Gusto mo kain no. Ito si Ashley, si Missy, si Aliyah, si Maria May. Ilan yung team GLC rito? 1, 2, 3, 4 talaga team GLC. Puro Amazon na to ha. Ayun o, mga sakara si Althea. Sino nakakatig kay si Ubaldo? Si F. Grove. Mukhang unang bugso pa lang mainitan na, magkakaubusan ka agad ha? Unang bugsuan pa lang mga idolo. Asahan ninyo, mayroon na agad kakalos ito dahil mabilis ang kanyang takbo, 50. Ayaw si Aliyah, mukhang atak-tatat oh. Gigil na humabot din sa ating buhay kaway. Ito masusubok natin yung mga husay ng mga taga Nueva Ecija, taga Manila, taga Pangasinan. Ito si Casey, ay si Missy, sa likod niya itong si Dini, si F. Sog, si Laika Kobe, si Jasmine Gay. So ito si Raven Valdez, team GLC na rin po ha. Shoutout kay Ma'am Jinly Ligarda. Ayun no. So
Shoutout natin si Sir Mark CBI. Wala, mga pa rin sa kaliwa, oh. Talagang tinutugis siya, mukhang ensayado si Missy ngayon. Naku, sabi na, maraming kakalas dito, mabilis yung banatan eh. Matindi ang banatan. Kaya matibay yung maiiwan dito sa breakaway. Pero hindi pa rin tapos ang lating laban dahil unang lap pa lang to. Okay, shoutout pala kay Harvey Lahu. Baka naman, isang medyas lang dyan. Babanat tayo ng banat sa. Okay, pumaling sa kaliwa. O, ilan na lang umatira sa ating breakaway? 2, 4, 6, 8, 10, 12 boilers. Matibay-tibay pa rin tong si Ashley ha. So, nag-aabot sa likuran, si Wenay Fogi. Ito pa rin si Wenay, didikit pa to. Nakikiramdam lang to sa likuran, pero didikit pa to. Ayan ha, malakas to, parang Pangasinan. Si Kulot, pinatawag nila ang Kulot. Pero tignan mo, titira sa kaliwa yan. Biglang babanit yan sa kaliwa. Hahabulin niya si Reven. So dalawa lang sila doon pag nahabulan niya. Ayan o, makanta si Casey Ubaldo. Nakatandi kayo, sinundan kagad ni F-Globe. Nakakabaratan talaga dito. Para sila ito, easy lang o. Kaya na si Jasmine Kay, sinundan kagad ni Ashley. Oh, daan kayo. Nakaka-nervous kayo ha. Maganda laban natin naman kayo. Tumisigla na uli ang baratan ng mga masaw ng siklista dito sa Siles Aliaga. Naku, nakakalayo si Raven ha. Nakakalayo na si Raven. 100 meters na lamang yan. So ito si Althea. Mukhang Althea, tinutugis ni Aliyah. Sumunod si Ashley, si Maria May, and si Wendy Foggy. Uy, sanay na sa'yo. Mas sanay pa sa akin to ha. Pwede ano yung breakaway natin. Ito si Chris Bean. Mukhang walang ensayo. Ayun no. Marami pa naiiwan sa likod ha. Ito yung ating solo breakaway. Raven Valdez from Asingan, Pangasinan. Uy, binaiwan pa dalawa sa likod. Ito pa, binaiwan pa. Chris pa. Ito pa. Stephanie? Ay, hindi. Sige, paano dumikit? Dalawa na sila. So, maabol tong si Jasmine Kay. Ay, si Wenay Pogi. So, dikitan niya para dalawa sila magtulong. So, ito yung ating peloton. Hinahatak ni M-Strog. Laika, si Jasmine Kay, si Aliyah, si KZ, si M-Strog. Si Ashley, si Berenice. And si Maria May. Uy! Uy, nako, yari. Nagpapakiramdaman to mga to ha. Lumalayo yung kalaban. Lumalayo yung ating mga breakaway. So dalawa pang magkakampi yun ha. Umabot ba yung kwan? Wow! Sayang umabot. Ay, ito. Ba't yung... Ay, hindi niya inaabol ano. So ito, may dumidikit pa dalawa, si Chris Lynn. Dumidikit pa. Ayun, umakat sa harapan. Umakat si Missy, mga idolo, nakata na. Wow. Nagkabalatan sa harapan. Uy, nagkaangatan. Sa pagkangat mo, maiiwang ka ha. Hindi pa ba nakakadikit si Chris Lynn? Inangatan nyo na. Eh, dinaiwan na naman siya. So lumalayo ng 200 meters na, 200 meters ang lamang ng ating breakaway. Okay, mukha pakiramdaman to. Habang nagpapakiramdaman, lumalayo na yung ating solo breakaway. 300 meters na ang lamang ng ating breakaway. Lamang din ito. So nakadikit si Chris Bill ha. O ayun, si Matilda. Kinokots na kayo ni Matilda. Ayun, umalat na si Althea. Kaya na! Diyos ko po kayo na nagkabalatan na. Ayan na, nagbalatan na. Althea nasa harapan. Ayan na, sige ka na. Si Althea, umangat na yun. Inakatan na talaga. Wala nang gusto umangat, kaya inakatan na na. So ayan, dumiin na po mga idolo. Dumiin na po, Migara. Nagkakapigaan na.
So nakakalayo na kasi yung ating breakaway eh. Lumayo na ng mga kalahating kilometro yung ating breakaway. So walang gustong magabol. So kinanaan ni Altaya. So dapat itong mga San Leonardo at itong mga taga Maynila dapat magabol dito mga tayo. Umangat na si BC. Si BC tinugit niya agad yung Jasmine Kay, si Maria May. Uy, Diyos ko po kayo do. Ayan na. Angat BC. Lumalayo yung ating breakaway. Naku po, mas malaki ang 1.5. Ito sa 1,000 yen nila. So nagpapakiramdaman. Ayan yung mga sakala si Jasmine Kay. Ay si Winay Sang. Nakataliwas, hinuntang kagad ni Aliyah Martin. Nagkakabalatan na naman ha. Ito si Chrislyn, si Elstrog, si Aliyah. Yun, dalawa yung umangat oh. So medyo pabalik na yung ating breakaway. So matitiis na kaya yun hanggang dulo. So ito talaga hirap sa kanila kung wala kang maraming kasama. Talagang pag naka-breakaway ka, masisigurado mo na yan kung matatag ka. Ito si Elstrog oh. Si Aliyah, si Althea, si Jasmine Kay, si JV, si Laika, mukhang pa-chill-chill lang dito sa may bandang gitna. So meron tayong dalawang umangat. Ayun na, nagkakaangatan na naman ito ating grupo. Dumidiin na dahil lumalayo yung ating solo breakaway. So ito yung ating second group. Aabutan ito ating second group. Ayun, sa kanan mo mga ito isa. Kaya na, nagkadiin na. Medyo lumalapit ang agwat nila dito sa ating breakaway. So sino kaya ito isang umangat ito? So ito na ating breakaway oh. So ito na yung breakaway. Ito na si Reben. Mukhang lumapit mukhang 300 to 400 meters na lang ang lamang niya dito sa ating peloton. Yes, medyo kumakalas na naman ito si Chrislyn. Mahirap talaga maghabol ha. Ano naman tayo nabawas dito? Malayo na talaga ha. Lumapit ba? Mukhang hindi talaga maabutan yung ating solo breakaway. Tatlo pa rin tong GLC rito. Yo, sino ba yun? Ay, ako nakakalimutan ko na naman yung pangalan na ito. Ay, ayun si Paredes. Ayun si Maria May. Diyos ko po kahit ang may biglang bumigay sa likuran. Tinakasan ni Maria May. Namamahinga lang pala oh. Ayun, din. Sinugis ka agad ni Jasmine Kay. Ganyan, para makadikit kayo doon sa ating mga breakaway. Ay, Diyos ko po. Masyadong madikit ang labanan. Ako yung kinakabahan. Diyos, maganda labanan ng mga Amasora. Diyos ko po. Ayun, makat sa kaliwa si Bisin. Nahubusan na naman si Maria May. Shoutout mo ito si Matilda ko. Ayaw, shoutout. Ayun ha. So lumalayo. Wala na, hindi na makita yung ating breakaway. Okay oh. Ha, sino? Oh, mukhang mahirapan na silang abutan yung ating breakaway. Gusto po, ang takbo 20 lang. Ayan o, mangat na naman sa kanan si Maria May. Sinundan ni Elstrog. Nagkaangatan na naman mga idolo. Ayun o. Uy, kailangan makatakas ka rin dito para makasigurado ka sa podium. Sarap. So ito, masasalubog natin yung ating breakaway ha. Magiging tayo sa ating solo breakaway. Si Raven Valdez pa, Masinggan, Pangasinan. Matatag talaga to ha. Yo, shout out si Sir Mark TV. Ayun, shout out. Okay. So lumalayo ang kanyang agwat. Talagang siguro mga 700 meters na ang kanyang labang. Isa ito sa mga aspiring pro cyclist ng Pilipinas. Marami nang nakaka-discover mula nung meron tayong mga vlog na-discover itong mga cyclist natin ng mga aspiring.
Ito na yung mga papalit sa mga Team Navy. Sa mga susunod dahil bata pa to eh. 19 years old, kaka-birthday pa lang ha. So, the pride of Asingdan, Pangasinan. Malakas talaga itong mga Valdez na to dahil meron po siyang kapatid. Si Jenna Valdez. Eh, yung mga nanay at katatay ito, mga parents ito, yung mga atleta ng Pilipinas natin. Tour legend, tour veteran yung tatay niya. Yung nanay niya ay triathlete. So, talagang mga sports ng kanila. Sports fanatic. Layo. Ha? Okay na. Uy, mga ito naman si Missy. Sino nang agad ni Welly Pogi? Ayan si Casey Ubaldo. Ayun, mga ito rin si Maria May. Ayan, nagkakabalitan na naman. Oo. Try lang. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? Ayan na. Testa na, bibidyoan kita, Chrislyn. Ayan na, mga si Chrislyn, dapat ng kaliwa. Sino nang kagad ni Welly Pogi? Ayan na, mukhang diin ang kagad, ha. Ang matinding diinan. Gusto ko kain doon. So, easy naman ang kumanang. Sino nang kagad ni Jasmine Kay? Kumakaluwa, kumakanan. Oh, yun, nagkakaubos-ubos din dito sa grupo, ha. Nag-uubos din to mga to. Malakas talaga itong si Reven. Ito po, mukhang kakanta na ako ng angkon dito, ha. Ave Maria. Mukhang magpuposisyon itong mga to. Ayan, chasi. Oh, mga sakaran. Magdubuti, lugot ka natin wala yung pogi. May pang TikTok ka na, ha. May pang Instagram ka pa. Ba? Mukhang insayado kayo si Ashley, ha. Sa likod dyan si Wele Pogi, si F-Rom. So, yan doon. Ito na si Jasmine K, tamad ng kaliwa. Diyos ko po kahit alala. Sige, 1, 2, 3, spot nyo na. Ito, sumahapon itong si Casey Ubaldo. Ng Team Martinia, dinan mo ito, inayin nyo na. Para makapodium na kayo. Sige, nayo. Ay, tututukan niya, ha? Papalitan! O, yan na, mga kasi lalayo kaya ito, makakalayo kaya itong dalawa na ito. Hoy, pinapabayaan kayo. Diretsuhin nyo na hanggang dulo. Oh, yun, ito sa likod. Ayun, sabi daw. Ayun, Ayaw, Diyos ko po. Sino sinisigaw na? Okay na. Ayan ang kwento nyo, si Casey. Ayun ako. Ayan. Ayan, pahabol tong si Altea, Uy, pinababayaan tong si Altea, Naku po, mukhang nagkakabigawasan na itong grupo. Diretsuhin mo lang hanggang dulo. Yung ating grupo, sumusunod naman itong si F-Crow. Mukhang matibay din itong mga taga-Sanlo na ito. Mukhang insayado rin, ha. Yun, si Wene Pogi. Sige, Tasli. At least may pang-video ka na. May pang-TikTok ka pa. Naku, marami nang naiwan sa likod, ha. Naiwan si Maria May. Hindi pa nga naiwan sa likod. Uy, nagkakabala na siya naman, ha. Mukhang ala na. Mukhang naubusan si Ashley. So, dito ba, matibay itong si Captain ba to? Si Captain, ha. Nandito pa rin. Paisi-isi lang itong sinisir ito. Naku, aabutan pa rin, no? Aabutan pa rin yung grupo natin na second group. Mukhang magandang labanan ko sa Rematian mamaya, ha? Pangasinan, Nueva Ecija kayo, mga sa kaliwatong si F-Crow. Hiniwala yun ay grupo dahil puro pabuntot-buntot na, ha? So, dumikit. Yari.
pag hindi nakaangat ng mga taga Metro Manila, madadali ng mga taga Pangasinan. Malalakas to ngayon ha, mukhang malalakas to mga Amazona natin ngayon. Insayado lahat. Sila ikaw, pa-easy lang. Hindi tumitira. Ano? Sige, kapit ka lang dyan. Uy, mate, ingat lang. Ang malaga yung buhay tayo. Mahalaga, hindi nakibagi. Ayaw. Ito ka dyan. Ang malaga yung masarap. Ito. Kahit hindi mo pa nalalasap. Ayun, oh. So, ito na ating breakaway. So, panalo na to, ha. Ah, panalo na. Congrats, congrats. Yun. Oil. Ay, doon. Ayun. Oh, bidibigit ba? Talo mo na. Kuya Randy talaga, oh. Iyo. Ayun, shout out kay Harley Lahu. Sana, baka naman kamo kay Harley. Ayun na, si Missy! Tumatakas sa si Missy na kayo gano'n. Tumakas sa kaliwa, kinuyog na. Kinuyog na. Nagkakakuyugan na dito. So, talagang tatakas ito dahil talaga 1 kilometer na ang lamang ng ating breakaway. So, panalo na yun, ha. Panalo na, kaya dito magbabalatan. Dito magbabalatan sa grupo na to. Magandang balatan to. Sana safe kayo, ha. Ang mahalaga yung safe. Hindi mahalaga yung panalo. Ang mahalaga safe tayong lahat. So, magbabalatan na yan. Magbabalatan na yan. Magbabalatan na yan. Uy, magkakangatan na to, ha. Dos. Wala. Okay. Okay, matihan na to, ha. Oy. Sino kaya ang unang babanat dito? Baka naman korto-korto yan, ha. Pag sa boyfriend, walang kortuhan. Pag sa karera, may korto-korto. Ay, si Maria May, mahabol. Habol! Baka korto-korto yan, Kuya Randy. Diyos ko po kayo daw. Nakaka-nervous kayo. Ang dapat namin gawin para kumana kayo. Kailangan ba namin magsutumigaw? Ayun, oh. Kailangan ba namin sumigaw dito? Para bumanat kayo nung bumanat. Nag-invisible lang. Di nakita mo na dito lang. Pumira sa kanan. Ayan na. Sinondang kagad ng GRC. Ayan na. Parang kuyog, ha. Kinukuyog si Christine. Nagkakakuyugan to mga to. Wala kang sikat dito, eh. Kapag kumakawala ka, susundan ka. Para kang artista, ha. Para ka talagang artista rito. Kukuyugin ka. Talagang kukuyugin ka talaga dito pag ikaw biglang tumira. Diyos ko po kayo, kanya-kanyang tirahan to, ha. Kung meron kang kapangyarihan dito, eh, yung meron kang Bunyako style, yung titira ka, hindi ka nila nakikita, nakalayo ka na pala. So, malapit tayo sa finish tayo, 1.5. Oh, ito, makata naman sa Christine, no. Ayun, Diyos ko po. Duman lang, sumikat tayo sa pagbanat na gano'n. Oh, wow. Hindi mahalaga yung panalo, ang mahalaga ligtas kayo makakapinis. Oh. So, malapit na tayo, last 1 kilometer to the finish line. So, pa-finish line na tayo, was 800 meters. Malapit tayo, last 500 to 600 meters to the finish line. Sino kaya ang unang babanat dito? Sino ang unang aangat? Nakaposisyon na itong mga GLC, ha? Nakaposisyon na.
Na, last 500. Sinong babanat dito? Aangatin kaya ito ni Althea, ni Enstrove. Ayan na, oh. Malikod lang, ayan na. Oh, sa may bandang kanan, may tumitirada na. Ayun na, sa kanan. Sinundang kagad ni Casey Ubaldo. Ayan na, sa bandang likuran, nagbabalata na. So, naura itong Sigala. Sigala, makikolo. Ito, buwabalat, naabutan kaya ito ng guluro to. Last 400 meters to the finish line. Last 400 meters to the finish line. Ayan, sabi ko na, nagkakamala. Ayan, si Nate Jackson, Gulato, si Pinoya, mga ito. Kumakantong si Pinoya. Sabi ko na, nagbabalata sa ito. Ayan na. Si Ebro. Ito, si Laika Kobe. Si Ebro, ay si Althea. Si Althea, mga ito. Ito, si Jackson. Justin kayo mukhang aabutan pa. Mukhang aabutan pa. Ito na. Aabutan pa rin. Nagtsaka ni Althea. Sila yung kakakote. Magandang labanan. Ayan na. Si Emsog. Si Emsog. Mga ito na. Emsog. Kumangalawa pa mga atlo. Si Althea daw. Si Laika. So nadali ni Emsog. Second place. Third place yata itong si Laika o si Althea. So naka top 5. Top 5 kukunin natin. So panglima itong si Jasmine Kay. Woo! Ganda nung laban na yan, nagkaubusan. Naubusan din ako ng hilinga dun, ha. Okay. Nakapli pala, oh. Okay na naman. Nayayari tayo na.